Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. Happy Friday po sa inyong lahat. Today is December 13, 2019 at magbabagong taon na naman. Anyway, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga ina-upload na video tutorial about YouTube. For today's video ay gagawa tayo ng tutorial on how to remove spam comments in your YouTube videos. Kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Ayan, punta lang tayo sa ating Google Chrome. Type lang natin youtube.com. Ayan. Then, ito na yung lalabas sa inyo. Pindutin nyo lang po yung tatlong dots sa taas. Magre-request lang po tayo ng desktop site. Yan. Pindutin nyo lang yan. Antay lang tayo ng kaunti. Ayan. So, ito na. Ito na yung ating na-request na desktop site. Click nyo po yung yung picture nyo sa taas. Yung YouTube Studio. Mag-request din tayo ng YouTube Studio. Ayan. Hina yung signal. Yan. Pansin nyo yung bandang kaliwa. Yung picture dyan sa gilid. Ayan. Scroll nyo lang pababa. Yun. Nakita nyo yung message na yan. May logo. Yan. Comments. Yan. Pindutin nyo lang yan. Meron dyan public, held review. Click nyo yung likely spam. Lalabas lahat dyan yung mga spam comments na pwede nyong i-terminate. Na pwede kayong i-terminate ni YouTube kapag napuno yan. Yan. So, kailangan natin maglinis-linis. Dun sa ating mga kapwa YouTuber na nakikipag-sub to sub. Galing talaga ni YouTube kahit ano pang tawag mo dun sa pakikipag-sub to sub, may alternative word ka. Ingay yung tricycle. Yan. Kahit anong alternative word mo, talagang mahuhuli ka talaga ni YouTube. So, burahin natin yan. Yan. Pindutin nyo lang yung basurahan. Yan. Comment successfully removed. Yan yung sasabihin sa inyo kapag nabura na. So, yung matitira is yung hindi pa yata, hindi pa nag-update. Pero ganun lang po magbura. Kung gusto nyo ng isa-isa, pwede din po. Yan. Click nyo lang yung basurahan dyan sa mismong comment. Yan. Remove. Comment remove. Ganun lang. Same procedure lang, guys. Ayan. So, hindi talaga natin may iwasan makipag-sub to sub, no? Kasi feeling natin dun sa mga videos natin, walang nanonood. Ganon din yung nararamdaman ko. Although ginagawa ko talaga, madalas ko talagang ginagawa yung pakikipag-sub to sub. Bakit? Pwede kasing makahata ka rin doon ng viewers kung gusto nila yung mo. Yun lang yung video, guys. Thank you for watching at sana may natutunan kayo sa aking video tutorial. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga ina-upload na video tutorials. Please like and share and comment down below kung may gusto kayong mga hindi alam about YouTube. Pwede nating i-film yun at gawing content. Ayun lang yun, guys. Thank you for watching.